Tingnan nyo guys. Ang lalaki ng mga squid nila. Squid ba to? Tapos shrimps, may clams, may shells, may bihon, my favorite, may kimchi, may everything. Oh my god, this is so good. What's up mga sarungsana? This is Yan. And this is Jelen. And welcome back to our channel! So, for today's video mga sarungsana, kakain na naman kami. Yes! Magkainan kami. So, samahan nyo kami at kakain tayo. So, let's go! Yes! So, nandito na kami sa Tawalapang Bohol. And itong Korean restaurant na pinuntahan namin is, ano yung pangalan? Gwangjogol, Yes, Korean restaurant. Yes, so itatry natin kasi yung nablitaan namin, Korean talaga yung gumagawa ng mga foods Yes. nila, yes, and yung mga foods nila dito wala sa or hindi natin makikita sa ibang Korean resto. So, let's try and we'll see kung masarap pa talaga. Let's go! For gatherings, you can occupy this space. Ang lawak ng space nila guys. With the air condition. Then, they have private rooms. This one. This one. And, nandito yung sikat na buholan na hugotera ng Bohol. So, let's go. Ginagawa mo! 안녕하세요. Baning lads! 안녕하세요 여러분요. 당신요. Ponchiki, correct, yeah. Japanese, Japanese. Excuse me, can you on the light? It's so dark. Alexa, turn on the lights. Oh! So, mga students na naman yung mag-ipang-order gunja. So, we have here samgyeopsal. This one, samgyeopsal. And then, ang very nice ali kay, you know, in terms of samgyeopsal day, naong madikog ka ng kaon sa samgyup. So, ako yung giapas ali is ka ng mga side dishes nila. So, gusto ko ka ng daghag side dishes. So, like for example, we have here ka ng natay kimchi, naay ka ng omelette, ka ng egg roll, dyan ay salad nila ani, dyan ay pickles, naay odeng. And then, kaning cucumber po nga murag kimchi style. Then, they have their sauces, ani mo ni si Johnny, kanang murag olive oil with salt and everything. And dyan dapat ay kanang na sauce. Nakalimut ko sa pangalan dyan. Kamo na si Jia for samgyup na si Jia. At dyan, gi-order po mi na mga kimbap. Of course, dito na mawa ang kimbap day. Basta mag-samgyup mi. Dyan dapat ay kanang kimchi stew. Wow! Oh my God, the best kimchi stew. Nagluway ko day. Ah, my God. At dyan, dapat na rin tteokbokki. Oh my God, rice cake day. Tteokbokki. Tteokbokki ko be. Diyan dapat ari ang kanina kimchi fried rice. Oh no! Kani sa Jamo nag-order ni na nakita ko sa Facebook, sa YouTube bitaw ni Janice de Belen. Nagluto sa kimchi kanang fried rice. Kung gusto mo umani mo ng mga op-opa ninyo, so this is the best kanang food kung i-serve nila kay easy to cook ra. So mo siya another samgyup na po. So 2 servings ang mag-order. And Jamo ni si Jay. Look! Oh my God, Jay. Giwagan. Wait up. So, kani si Jia, wani nakalimut ko sa pangalan ni Jia, Hang Jungjun. Basta, lamin ni si Jia. So, later, amaragi flash up. Pangalan ni na, kani mo na si Jia pangalan ng kani. So ang pinakalami jud guys ako. Muna jud ko. Muna sige na. Wala undang na ang vlog. Pero mas lami ko. So, one thing po nga ganahan na daning lang napita kay kanila nga sa Korean drama lagi, umangaan sila sa kanang Korean food. Kanito magjaka bitaw sila. So, like for example, nga ni ba? Kana ibili na nimo mga shoes ari. Kana ibili na mga shoes ani Jia. Yan yung style ito na. Jia. Utang ra ka kanang unla. Lalagyan na lang una tapos magjaka na ka ganyan. Ganyan. Di ba? Amazing! Wala ako na sa Korea! So, nakita ko rin sa mga Korean drama. While kumakain sila ng samgyup, uminom din sila ng soju. So, ito. Yung soju na nakita ko doon is si Ayu yung model doon. So, Ayu. Neto. Soju ako.
course, sa samgyup, kaya na din nalalutoon. So, hintayin mo natin itong mag-brown. Char! Golden brown, yung brown na gusto ko. Alam mo na yun. Kumatas na natin sa iba ko, brown. And bali-balihan na natin sa sunod. Para makakaon na to, guys. Ilagyan na natin itong bihon. Kasi Tagalog sa bihon. Basta mo na siya. Papakuluin muna natin to. Hindi, kaya na. Daghan yung pag-awal. Ayan. Biin. Marami. Ano? Tingnan mo, guys. Tingnan nyo, guys. Ang lalaki ng mga squid nila. So yummy. Squid ba to? Tapos shrimps, may clams, may shells, may bihon, may favorite, may kimchi, may everything. Oh my god, this is so good. Tats, dugay ang tats. Suri na ko! Dugay mo, luto na ko. Ako magsinira rin Luto na ko. Ako magsinira rin niya karon din. Kaya ako, Kasi baka na Oh, ako yan. Ignore siya lang. Saniswag, sanisay ka ba? Yahay ng pagkaon. Muna na ron. Wapa kaya po sinira. Wala uyab. Gopa kaya na sinira no. Wala ko yan. Sa ka baboy. 500 ang bayad ako na. Bato mo ba? This is so good. Kaya mo, wala din nagsabot na mag-paint ni. Pagkita naman ka nag-paint sa mga ano. It's a prank! Kada iba kasi tayo ba kayo magkuhan kimchi. So, Blow ka ng Paul. May forever na si Tati. Tama ba yan? Lagi. Tama. hello, malo to. Naray mo sudog kali sa putan. Kaya? Oh, di ba? Dahil, Di ba? kimchi door. It's a prank! Pasensya dito kay maglamit. Kasi baka niyo ka. Judy. Ginagawa mo. Sa mga hiling og dako. May dako dire. Ganito ang pagkain ng samgyupsal. Okay lang. Wala na ba? Ang kimchi man. Ginagawa mo. Mo na nisaptan ako dire guys. Karumi. Kami. Hindi ka ba? Gamo din. Masabay ko doon. Nami ka nilang soup dahil. Masan? Ma-recommend din naman nilang soup. Ginagawa mo. Kalbukbang. Mukbang. Request tuyo. Ayun na. Yeah! Sige pala, Korean dito ako bang chopstick? That's all for today mga sarog sana. So, we hope na nabusog kayo kasi busog na ako sa'yo. My mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that it's working. You gave me. Ayan, nandito. So, grabe, kasi nag-tiktok kasi kami dito. So, si Tats, nagano'n, cute pa. Ang galing niya. Kung gusto ko mag-order ng tahong, o yan yung tahong namin. Oh. So, yun na nga guys. Sobrang sarap talaga yung mga foods Yes. nila dito. Highly Highly recommended recommended. talaga yung mga foods. As in, swak na swak talaga. And worth it yung money na binayad nyo kasi masarap yung Sobrang pagkain. sarap niya. And, Kasi ang sarap niyan. Kasi sarap niya. Doon yan na ba? So, yun na! Thank you so much for watching. So, I hope nag-enjoy kayo sa aming video and we hope also na nabusog kayo sa aming kain. Yes, so until next time, we'll see you guys. So, kung bago kayo sa aming channel, Don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell for para update updated kayo upload sa susunod upcoming naming video. So, Yes, until and next also time, don't forget to subscribe, Tats Vlog, Simon Carl Vlog, and Bunny's Vlog. Yeah. So that's all for today. See you on our next vlog. Bye! Buhusan na yan! Oh, tagal na to! Mo
Kala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa din.